Hello mga Mamshis! Welcome back to our YouTube channel. So yung mga Mamshis, para sa video na to, pag-usapan po natin kung ano-ano ba yung mga signs of postpartum depression. Ito po yung mga signs ng depression after po manganak. So, disclaimer lang, hindi po ako eksperto. Itong video na to ay research ko po talaga siya dahil nirequest po ito sa isa sa ating mga viewers. So, talaga nag-research ako, nagtanong ako sa mga expert yung may mga history or may mga knowledge about po sa topic na to. Video na to para po maging aware tayo and respond din po doon po sa nag-request sa atin kasi hindi po talaga madali, hindi po basta-basta po yung postpartum depression. Sobrang excitement natin nung nagbubuntis pa lang tayo na ating baby. So hanggang sa pag tayo po ay nanganak, doon na po talaga parang bumaba yung ating emotions. Kaya po nagkakaroon po ng imbalance sa ating hormones or nagbabago po ang ating hormones from excitement down to sadness. Kasi po may mga iba nating mga moms dyan after manganak talagang nadidepress sila. So, yun. Ano-ano nga ba yung mga signs of postpartum depression? So, meron po tayong tatlong category. Ito yung tinatawag na postpartum baby blues. Pangalawa ay postpartum depression. At yung pangatlo ay yung tinatawag na postpartum psychosis. So, unahin po natin yung postpartum baby blues. So, ito yung naranasan natin first week after tayo mga anak. Doon po tayo nakakaranas ng mood swings, ng anxiety, ng sadness, ng overwhelmed, crying, at saka trouble of sleep. So, unahin po natin yung mood swings. So, normal naman sa atin. Normal lang po yan sa atin yung mood swings. Kasi sobrang excited natin na, ayan, harap natin yung ating baby, harap natin yung ating baby. Tapos maya-maya man, parang nakaka-feel ka ng pagod, ng inis. Normal lang po yan. Kasi po, meron ka ng baby. Meron ka ng baby na inaasam-asam mo na lumabas at ayan, harap mo na siya. Hindi natin may iwasan na dahil sa pagod natin, kaya tayo nakakaranas po ng inis or ng pagod. Next, ayun po yung anxiety, yung parang sobrang lungkot. Kasi po, parang iniisip mo siguro na wala kang katong lalo sa mga single mom or yung mga hindi kasama nila yung kanilang asawa. Wala silang katulong sa pagbabantay. So, normal lang po yung mga karamdam ka ng lungkot minsan. Yung minsan lang po. And then yun po yung sadness, yung parang naghahangad ka ng makakausap, yung naghahangad ka na may nagma-message sa'yo, may tumatawag sa'yo, yung kinakamusta ka. Pag hindi ka kinakamusta, parang magtatampo ka. Normal lang po yun mga mamshis. And then, overwhelmed dahil sobra kang natuwa dahil ayan, nakikita mo na yung baby mo, yung wish mo, yung pinag-pray mo kay God. Normal lang po yun na sobrang happy ka. And then, at the same time, normal lang din po yung parang nahirapan ka matulog kasi may inalagan ka ng baby. Anytime yan pwede umiyak, anytime yan pwede magutom. Kaya na-istorbo po yung pagtulog mo at kunting lang, nagigising ka. Normal lang po yun within 1 week. Pag hindi po siya talagang sobrang grabe. So, yun po yung tinatawag daw na postpartum baby blues. Yun po yung according to my research. And then, yung baby blues, mga mamshis, yung baby blues na yun, yung normal lang naranasan yun parang paiba-iba. Yung baby blues na yun, pag hindi po siya naagapan, doon na po tayo papasok sa postpartum depression or yung tinatawag na PPD. So, yun po mamshis iba po yung normal lang or tsaka yung medyo sa parang next level na siya ng baby blues. Yung nakapa natin mamshis, yung postpartum depression, ito na po yung parang next level, parang medyo lumala na siya doon sa baby blues. So, ano po yung mga signs? Una po mga mamshis ay yung tinatawag na withdrawing from family and friends. So, ito yung parang ayaw mo na makipag-usap kasi nagtampo ka doon sa doon sa baby blues, nagtampo ka doon hanggang sa papasok na siya sa postpartum yung ayaw mo na makipag-usap kasi parang tampo ka, parang feeling mo ninineglect na yung attention mo, parang ayaw mo na silang kausapin. Yun, pag magte-text or tumatawag or kung andyan dumadalaw sa'yo, parang busy ako or inaatok. Parang dadailan ka na ganun kasi parang lumala na siya parang yung emotions mo from baby blues nag-triggered siya. Yun po mamshis, yung feeling mo, wala silang paki sa'yo. So, wag mong isipin na ganun mga mamshis. Kasi may kaya din po silang buhay. Medyo siguro nalilate lang yung respond nila sa concerns mo. Kung natin isipin na wala silang pakailan. Kasi sa akin mga mamshis na parang naranasan ko niya. Actually, doon sa pag-research ko, doon ko siya naraman na parang, ay, nakaramdam para ako or naka-experience pala ako ng PPD. So, yun pa yung, kasi malayo yung nanay ko, parang inisip ko, wala siyang paki sa akin kasi hindi siya umuwi dito, hindi niya ako pinuntahan. Pero, pigilan mo. Pigilan mo yung emotion na yun kasi wala namang ibang, kundi sarili mo lang. Walang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo lang. Kaya, kailangan tulungan mo yung sarili mo mga mamshis. Next ay, excessive crying. Dun sa baby blues,
Normal lang yung parang iyak ka kasi parang naawa ka sa anak mo. Pero yung excessive, sabihin yung sobra ng pag-iyak, medyo mahirap na yon, no? Dahil parang parang iniisip mo kasi parang awang-awa ka ng sarili mo, parang masyado ka ng parang feeling mo wala nang nagko-concern sa'yo, feeling mo walang tumutulong sa'yo, ganon. So, hindi dapat tayo ganun mga mamchis. Kailangan, pag andun ka na sa panahon na yun, nakakaranas ka ng ganyan, kailangan presence of mind ka lang na kailangan mong tulungan yung sarili mo. Kasi lahat tayo nakaranas ng iba't ibang mga pinagdadaanan sa buhay. It's a matter of how to handle na lang yun. So, kailangan i-handle mo siya ng maayos, kung ano man yung mga problema, at yun po, isipin mo na may baby ka. Next mamchis yun, loss of appetite. So, ito yung parang wala ka ng ganang kumain, no? Parang feeling mo parang sobrang dami mong iniisip, na sobrang iyak na iyak ka na, sobrang dami mong iniisip na walang ka ng kumain. So, mahirap po yun, mamchis, kasi para humantong ka sa pagbinat. So, mahirap yun pag nagsabay yung binat at yung PPD. So, yun po mga mamchis, no? Pag nakaras kayo niyan, talagang subukan yung sarili nyo na kumain. Huwag yung hayaan na lumipas yung isang araw, lumipas yung oras, hindi ka nakapagkain sa tamang oras. Ano naman sis, withdrawing from family and friends. Pangalawa, excessive crying. Pangatlo, loss of appetite. Pang-apat, ma'am sis, ay yung tinatawag na insomnia or sleeping too much. Yung insomnia, yung parang hindi ka madali makatulog. Ang dami mong iniisip, dahil sa ang dami mong iniisip, masyadong advanced yung iniisip mo, hindi ka na makakatulog ng maayos or hindi ka na nakakatulog sa tamang oras. Or, kabaliktaran, dahil sobrang pagod ka na sa pag-iisip, tulog ka na ng tulog. Hanggang sa napabayaan mo na yung baby mo, hindi mo na nababantayan yung baby mo kasi gusto mo nilang matulog ng matulog. So, pangit din po yun, ma'am. Kailangan, kailangan dapat nasa normal lang tayo. Kailangan balance lang po yung emotion natin. Balance lang yung pagtulog natin at hindi naman sobrang kulang at hindi naman sobrang pagod. Next, ma'am, ay nabilis magalit. Yung parang konting lang, galit na galit ka na kaagad. Parang sobrang extreme yung emotions mo. Kahit example, yung umiyak lang yung baby mo. Kasi sobrang iniisip na wala kang katuwang, ganyan, dahil mo naiisip, walang tumutulong sa'yo, kaya ka sobrang nagagalit na kagad. Ito yung, parang too much na siya na mood swings. Kaya napunta na siya sa galit na talaga siya. Yung sobrang konting galaw na ng baby mo, or konting lang ng asawa mo, galit ka na kagad. Iba naman yung, yung nagagalit ka lang dahil may maling nagawa. Pero yung talagang sobra na parang OA na. Sorry sa term mga mamshis pero kailangan mamshis na natulungan natin yung sarili natin. Huwag nating hayaan na madala tayo ng emosyon natin kasi walang ibang tutulungin kundi sarili. So, yun po mamshis from baby blues, postpartum baby blues hanggang sa postpartum depression or yung tatawag na PPD. Pag yun napabayaan, yung PPD mamshis, pag yun napabayaan, mas lumala pa. Doon na po kapasok yung tinatawag na postpartum psychosis. So, ano po yung postpartum psychosis? Ito na yung hindi na normal. Yung too much emotion na hanggang sa nakakapag-isip ka ng mga bagay na hindi naman siya nangyayari. So, paano malalaman na meron ka ng postpartum psychosis? Una, ma'am, ay yung obsessive thoughts about your baby. Obsession of your baby. Yung feeling, ma'am, na parang ayaw mo nang ipahawak yung baby mo, yung ayaw mo nang ilabas yung baby, gusto mo ikaw lang ang may hawak, kahit sa asawa mo ayaw mo siyang ipahawak. Hindi na yun normal. So, iwasan natin yung ma'am, na dumating tayo sa ganyang point. Mapapansin niya ng mga kasama mo sa bahay, yung parang sobrang obsessed ka na sa anak mo, ayaw mo siyang pahawakan, ayaw mo nang may dumisita sa baby mo, yun parang iba na yun mga ma'am. Next ay yung tinatawag na hallucination. Yung parang may nakikita ka na hindi mo naman nangyayari. For example, parang nag-hallucinate ka na, nahulog yung baby mo, yun parang hindi naman pala, tumagilid lang. Masakit man sabihin, pero yung parang OA na. Pero, ma'am sana naman po ay hindi tayo humantong sa ganitong part. Kasi may nakita kasi ako sa Facebook, mga mas na news, talagang naawa ko mga ma'am kasi, di ba, trending ngayon may nanay, di ba, naalala niyo yung mga ma'am na may nanay na parang pinatay niyo yung sarili niyang anak. Sana naman hinulog niya yung sarili niyang anak. Kasi wala na siya sa tamang pag-iisip eh. So, kailangan yung mga ma'am dyan, kailangan kung meron kayong nararamdaman, kailangan ilabas niyo yan. At wag yung huwag nyo hayaan na madala kayo ng emotion nyo, too much emotion na makapag-lead na siya into delikado talaga siya. So yun po, yung sa hallucination, yung parang nag-imagine ka, yung nakikita mo na hindi naman siya nangyayari. Next ay yung sleep disturbance. Yung sleep disturbance, iba po siya sa insomnia. Yung sleep disturbance, ito yung feeling na habang natutulog ka, parang may naririnig ka, na ginigising ka, parang may nagtatawag sa'yo, gano'n. Ito yung feeling na parang lagi ka ng balisa. Kasi tutulog ka parang gising. Iniisip mo na
Ayan, yung tulog ka na parang, ayan, yun yung tama yung sinabi ng asawa ko, yung tulog ka na parang gising. Kasi parang balisa ka na sa nangyayari sa anak mo or sa paligid mo. And then, pang-apat, mamsis, ay attempt to hurt yourself or even your baby. Yun po yung mamsis yung nakita ko sa Facebook. Yung ina-attempt mo na nasaktan yung baby mo kasi nga po wala ka na sa, hindi na siya normal mga mamshis. So huwag po natin hayaan, or kung meron man tayong kakilala mamshis, tulungan po natin, kailangan agad-agad na magpa-check up sa doktor, dahil na po natin siya sa specialista, or tulungan po natin. Hindi man tayo yung makapagbigay ng tulong, o hindi man tayo mismo yung tutulong, pwede natin sabihin sa barangay or sino man yung may nurse yan sa inyo na pwedeng tulungan po yung mamshis natin na nangailangan ng tulong natin. Kasi wala namang ibang magtutulungan kundi tayo lang mga mamshis, di ba po? Dapat tulungan po natin yung ating mga sarili. Pag meron po tayong mga nararamdaman na parang sa tingin natin ay iba, kailangan labanan natin yung mga mamshis. Mag-seek po tayo ng guidance, lagi po natin humingi po tayo ng tulong sa ating mga friends, relatives, family po natin, para po kahit paano maiwasan po natin yung itong paglala na to ng postpartum depression at hanggang sa hahantong sa psychosis, postpartum psychosis. So, paalala mamshis, mahalin po natin yung ating mga sarili, i-embrace po natin yung ating motherhood kasi lahat naman po tayo may pinagdadaanan sa buhay. It's a matter of how to handle yourself na lang po. Kailangan po talaga mag-pray tayo kay God at lagi po tayo mag-seek ng ating mga friendship dyan. Pwedeng use ng ating mga friends, ng ating Facebook, and humingi po tayo ng tulong sa mga nakakaalam. Huwag natin hayaan na isarili natin yung ating nararamdaman kasi po iba po yung lalala na yung sitwasyon. So, ayun lang po mga mams, hindi ko po alam kung maayos ko po na i-share sa inyo yung mga na-research ko po na signs of postpartum depression. Pero po mamsis, tandaan nyo lang po na kailangan po tayo mag-pray at i-embrace po natin yung ating motherhood, no? Kailangan kung feel natin pagod tayo, magpahinga. Kung feel natin di natin kaya, humingi po tayo ng tulong. And so po mga mamsis, sana po itong video ko ay nakatulong sa inyo. Kasi tingin po ay find it useful. You don't forget to like, comment your suggestions at pakishare na lang yung video na to kung sa tingin po ay makakatulong po sa iba. So again, maraming salamat po sa panonood. See you again in my next video. Bye!